Naging mainit ang pagsabat kang Bicolano fans kay Asia's popstar royalty Sara Geronimo asin Bamboo na naimbitaran na mag-perform sa pinaka-primerong Bicoloco Hot Air Balloon and Music Festival sa Albay kang nagtalikod na Biyernes. Sa ribo-ribong paradala na talagang nag-enjoy sa libreng konsyertong ini. Ang 26 anyos na si Denica Arquinue kan Santo Domingo, Albay. Sobrang happy po at nakapunta po sila dito sa Bicol. And sobrang galing po nilang performers and amazing po yung performances nila. Sana po maulit po for many years pa. Todo hiyaw man ang fans sa surprise performance ni Apple Diab. Siring kay Sara asin Bamboo, mainit man na inabangan kan para dalan ang concert ni Ely Buendia kang nakaaging Sabado. Kilig man ang atod sa mga audience ni Jericho Rosales. Apwera sa tampok ng mga makukulor na hot air balloons, skydiving, paramotor, asinduang bangging konsyerto, nagkaigwaman ng drone light show, asin pyrotechnics na talagang nagpabilib sa mga nagdayo sa venue sa Old Legazpi Airport. San pa ba? This is the... Wala, yung experience kasi gusto namin ma-experience how to ride the hot air balloons and everything else. Actually, okay lang din naman yung experience. Hindi naman masyadong mahal. Kaya okay lang yung experience. Apwera kaan na naumaning maniba-ibang darakulang papremyo, siring kang 20 motorsiklo, smart TVs, asin ang inabangan kang gabos na house in lot. Actually, itong VIP ticket rin po is isa lang po, and then sabi ng mama ko is ako na lang daw po yung gumamit. Actually, sir, hindi ko talaga siya ina-expect kasi nandito lang kami para sumaya, makita si Sara Geronimo and Bamboo. And nung sinabi na yung number ko yung nanalo, oh my gosh, hindi ko talaga alam na ganito pala yung feeling na nananalo. Uli sa trayumpong ini, plano ni Ako Bicol Party List Congressman Elizalde ko na iyong nagbuson sa nasambit na aktibidad, nagibuo ng taon-taon ng Bicoloco. Matagal ko na po itong pangarap. Pangarap na magkaroon tayo ng hindi lang po itong Mayon Volcano, kundi ito pong hot air balloon, itong cruise terminal, port ship, lalo na itong international airport. 1998 pa po, sinabi ko na we're going to have in Daraga. Sinachamba ko lang po, pero nangyari. Of course, hindi po yan dahil sa akin. Of course, mahal tayo ng Panginoon. Base sa tala kang PNP, 80,000 na katao ang nagpartisipar sa grand opening kang Bicoloco. Mantang 85,000 ang crowd estimate sa dayto kay ni. Kasud ba kang opisyal na ining magtapos? Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal